Hello guys! Hello guys, for today's video we will be unboxing the new Samsung Galaxy S10 Plus. Baliktad. STC, network dito sa Saudi. Postpaid user kasi ako, so kontrata ko nakuha to. Price of the device, 3,420 for 24 months. Bali, ang babayaran ko lang is 120 for 24 months. Sorry, 150. Unbox na natin. Mamaya ko na lang i-explain sa inyo, ha? Yes. This is color prism block. Prism block. Prism. Block lang to sa Pampanga. Ganda. Ayun. So look. Ganda ng quality oh. May metallic yung ano niya. Ano meron? So charger of course. Ano to? Ano to? Di ko alam to ah. Ito yung maganda dito pala. Meron siyang, of course, ito yung cable para sa charger. Ito, look at this. Ito yung AKG na earphone. Yun lang. Ito lang yung laman niya. Ito parang pwede siguro itong saksakan. Ay. Hindi siya normal na ano. Explain to sa inyo. Tapos meron din siyang ganito. Oh, it has this cover na. Wow. Bumili pa naman ako. Ang gulo ko mag-unbox, di ba? May cover na pala siya. Bumili pa ako. Sayang. Ito sa Jarir. Pero mas gusto ko to. Black. Kasi, pag bibili ka ng cellphone na medyo mahal, dapat bumili ka rin ng case na magpo-protect, di ba? Mahal-mahal ng binili mong cellphone tapos wala man lang siyang protection. Paano pag nahulog yan? Ito. So, bubuksan ko na ha. Tingnan natin. Matagal-tagal na rin akong di nakakagamit ng Android. I've been using iPhone. Ang gamit ko kasi ngayon, iPhone 7. Eddie, wow! Ano pa yun nung November 2016 ko pa ata.
ginagamit. So more than 2 years na. Nagpalit lang ako nito kasi nakita ko nga, since may contract nga ako sa STC, chinek ko doon kung ano yung mga available na units na pwede kong i-avail. Ito kinuha ko kasi walang down payment. Ang option ko sana either this one or English. Insert SIM card to access. Hello? Next. Bring your old data. Work with your setup. Wireless cable, USB. Skip for now. Okay. Okay, ito lang guys. Ito na yun. I-update ko na lang kayo in the coming days. Maybe 1 week or after 2 weeks kung kumusta yung performance nito. Kung worth it ba palitan yung phone ko. Mag-convert from iPhone to Samsung. Wow! Let's see. Yun lang. Samsung Galaxy S10 Plus. Maganda ba? Okay. Parang okay. I don't know. Titignan ko pa in the coming days kung masasatisfy niya ako the way na nagustuhan ko yung iPhone, yung iOS. Ito mukhang promising, maganda. Hindi pa ako masyadong sanay. Parang di na ako wow! Pero let's see. Okay, so ito nga yung mga ano niya, inclusion niya, no? Okay. Maganda to kasi hindi siya ano, parang rubber. Ito lang yung rubber niya pero dito para siyang ano, antela. Ito lang ang napakagulong unboxing. Sana magustuhan nyo. Okay? That's it for today. Bye-bye!